So yun guys, sa morning, dito tayo ngayon sa Burayan. So, yung part 2 na tayo mag-picnic kasama yung family. Sabay natin ng family bonding. Yan. Dito sila. So, muna naglambat muna ako kasi hindi madala yung camera. Dito yung ano ko. Yan. Yan yung ginawa natin. So, buksan natin. Nakuha natin guys, native na tilapia yan.
yung sobra, pinatuyo na lang para pwedeng i-prito lang tapos pamumagahan. Yun yung paghuli ng hipon sa amin. Ito, hipon yung kinakukuhan ito. Ang tawag dito sa amin is barakbak. Yan. Ito yung old. Ito yung old na ngayon medyo high-tech. Yung plastic na yung ginamit. Yan, isasalang yan pag sa hapon, tapos kukunin sa umaga. Yan. Yun, okay na, uwi na kami guys. Hapon na, mga alas 3 na ata to. Alas 4. So next naman ulit, mag-upload. So sunburn na ata tayo kasi sobrang init, sarap maligo. Ayaw pa yung pawat yung mga bata. So laya, hapon na uwi na kami. Yan, so salamat sa next ulit.